welcome vlog, lababong Bisaya, daw ni Bay. So, ako din loads para deliver na akong lababo. Istingan ako deliver sa Digos kay wala pang may kapit lang na ako. Ikambasan ako ni. So, mga ni mga loads, akong loads. So, gilimpyohan na ako ganina. Prepare na siya. Akong dala ulit ito mo. Tulo patupat na siguro kasukod. So, ganda ko pintura diri para sa diri nga. So, muna akong i-dispose karon mga lord. Tistingan ako mahal. Isauna na ko sa Digos. Ano ko masukit. Nawa man to kay undang mo. So, hindi mo. So, tistingan na to og balik sa Digos mga lords karon. Muna yung pintura mga lods, ako pang braso, kamot lang sa kamot lang mga lods, ay kapalit ng bras. So muna yung mga lods, so muna na siya pero ako lang iplastar kalasukod siya. So, mamani yung so, limpyo na siya mga lods. Bukat mga lods ay. Ganto. Bukat mga lods. So, mga mga lods, mga 12 at 16 kalababok dalaon. Tistingan ako sa Digos. Pagkonsumo mga lods, kaya wala pamantay kapital na dako. Di pa mahato lang unit tab siguro. So, paabot ng tanig dinas. O, sa ba? Dako-dako itong order sa unit tab mga lods. Di na ito makaya itong bulto ito ng hatod. So, skatian sana ito ni. So, kadang dito short list, bulto itong kapital na ta. So, subscribe sa akong mga YouTube channel mga lods.